sabaw, buy-butik, higop. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Today's episode, magluluto tayo ng balbakwa. Okay? Watch this. Garlic, sibuyas, tanglad, luya, bell pepper, sibuyas dahonan, butter, black beans, asin, black pepper, annatto powder, at ang main ingredients, ang pinalambot ng balat ng baka at saka yung knuckle, yung binti ng baka. Umpisa na! Butter, garlic, guys, garlic. Sibuyas, ilagay na natin ang main ingredients, pinalambot na baka. Good item, good item. Pinalambot na baka. Halo-haloin lang guys. Ilagay ang black beans. Haloin. Ilagay ang mga ricado. Yay, good item. Awas man guys. Naawas guys. Lente. Get. ihalo na yung powder, annatto,
Aneto powder. Nagpainit na ako ng tubig guys para ibuhos na natin sa kuan. Lagyan natin ng sabaw. Maraming sabaw. Marami ding tubig ang ilalagay natin. Aso-aso pa guys. Wow, sabaw! Ang over guys, no problem. Ang over guys, no problem. At saka takpan. Balbakwan na ni guys. Balbakwan na ni guys. Muna paborito sa ating former president Rodrigo Roa Duterte. Ano guys, pinataka na ni pero basta ako'y pinachamba ni guys pero ako'y magluto. Wagi mala sa chamba. Puro ginaigo guys. Manyaman gina guys ang labas. Naimas. Lami kayo. Hawa ng color guys. Diba? Hawa ng color, diba? Yummy kayo ang color guys. Good item ni guys. Good item. Basta ang technique lang agad ani guys. Ang pinakasikreto pag nagluto kayo ng balbakwa, yung malambot yung balat at saka yung karne. Yan ang pinaka-technique. Tapos yun na, maging creative ka sa niluluto mo. Kumbaga, yan ba guys? Creativity. So, what can you see guys? Panis ang panlasang Pinoy guys. Sa kulay pa lang. Pero joke. Panlasang Pinoy is the best vlog content ever. Pero hindi ko ito nakuha sa kanya. Ito yung mga nakita ko. Kasi dati nagluluto na ako ng balbakwa talaga. Pero hindi yung professional. So, kalaunan, makukuha mo rin ang kulay, lasa, para maging perfect. Ganun yun! Ganun guys! Basta
may creativity ka lang, may potential ka lang magluto, makukuha mo talaga yung lasa kung anong gusto mo. Rana guys, rana. Oh, lambot kayo guys. Oh, tapos melt in your mouth. Kung hubog ka guys, kung lasing ka, ito lang ang higupin mo. Impas. Wala ang hangover guys. Hangover? No problem. Kaya mga Pilipino, almost Pilipino, umiinom. Kunti lang naman ang lasinggero talaga. Pero yung umiinom, marami. Tradisyon na natin ang umiinom pag may okasyon, Christmas, New Year, birthday, ganun. Ganun. Siphon in the file, Titang ting tang ting. Tang tang. Ito ko natin panan guys. Ay. Oh. Lagyan natin ng beef cubes guys, beef cubes. Para super talaga yung lasa. Dalawa lang. Grabing aso-aso mga kawitik. Umuusok ang sarap. Umuusok sa sarap. My goodness. Yeah. Ang lasa ani kaha. Ibutang naman na itong beef cubes. Ito na yung tilawan. Murag yummy gid kaayo pastilan. Pastilan mga kawitik. Tikman na natin guys. Tikman na natin. Siyempre si Boy Witik yun na may mga tilaw. Ang unang titikim is si Boy Witik. Subscribe po mo guys. Pindutin ang notification bell at mag-subscribe para updated kayo sa mga video ko. Balat guys at saka yung binti ng baka at saka sabaw. Sino yung mga lasing dyan? Punta kayo rito sa Airport Road, opposite Al Manhal Palace, beside Jimaco Building. Pahinaan na natin ang apoy kasi malambot na. Tikman ang Boy Witik's Balbakwa. Luto na guys, so wala pa akong ligo. Alas 8 pa kasi. Yan guys.
Umuusok, umuulan. Wow. Para ng chili is guys, oh. Sobrang lambot. Grabe. Yung luya. Pil na pil ko yung luya. Luya. Grabe. Yeah, guys, oh, balat. Ang laki ng gayat. Sarap. So, guys, sana mag-subscribe kayo, i-like niyo yung notification bell, at i-share sa inyong mga friends. Okay? Thank you. Bye-bye.